sawa. Sa Jollibee na tayo, juicy delicious sa saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Walang dawal. Paano? Walang dawal. Paano? So, what's up mga ka-journey? For today's video mga ka-journey, atin tayo ng motorcade. Sama natin ang One Pangasinan Riders Club. Si Sir Tito Butch, ayan. Sama natin si Ragnar. And yun lang mga ka-journey, wait na lang sa Alaminos City. And motorcade pala ng GCI. And yun lang po, let's go! So ito mga ka-journey, kasama natin si Boss RD. Ayun no? Si Boss RD saka si Boss Ralph. Yan, kasama natin sila. Kaya hinihintay na tayo. Late na naman tayo. Late na tayo mga ka-journey. Ayun. So what's up? Atin tayo ngayon sa GCI Motorcade mga ka-journey dyan sa Alaminos City. Kasama natin ang One Pangasinan Riders Club. Walang iba, pinapamaluhan ni Tito Boots. Si Tito Boots, ayan. Nag-iingay na naman si Ragnar. Hindi, ang usapan namin 540 ay 520. Ngayon mas malala. Wala. Mas malala yung ano natin ngayon kasi 520, ano? Alas 6 na. Wala na naman. Filipino time na naman tayo mga journey. Ganun talaga. Sir Boots! Saan tayo eh? Ayan, nandun si Sir Boots. Kitang-kita na mga ka-journey. Nandiyan na rin si naiwan ko. Wala, kasama natin dito si Boss Ralph. Ayan, good morning. Ayan, dito si Boss RD. Ayan. Hindi ko natin ako kanina kasi malayo eh. Ayan, Boss RD, oh. Ano ko naman? Si RD Gallia. Boss. Ayan, si Boss Ralph. Sir, Boss Iro. Hello po, madam. Yo, what's up? Yo, what's up? Ayan, what's up? Ay, pamura siya ng motor dyan? Member ng ating member ng One Pangasinan Riders Club, OPRC. Ayan. Ito ang bagong member. Kami pala dalawa. Ay, bakit merong ganyan? Ano nangyari? Ay, Sir Butch
Siga. Kaya mo, alam ng bali nila samantalang small. Ang 100 lang kami. Kargado yung driver. So ayun mga ka-journey, nandito na, ulitin ko, nandito na naman kami, paulit-ulit na, nandito na kami. Kasama natin si, Pogi, si Boss Ralph. Kasi ewan ko ba na hindi mapakali sa kanyang damit, si Butch kasi nababasa ko si Boss RD. Ayan, saka Sir Jerome, ayan. Diyan silang lahat, ayan ayun ang gandang tignan, di ba Camera yung magandyan. ayan ayan yung uniform namin, ang ganda Tinatawa ko. ito yung yan, ito sa sakyan ni Boss RD ayan, si Rogmore Sarako, saka si ayun, ganda rin ko rin Goodnight Garage. Imbitahin mo naman sila, sabi mo kanina sama sila ayan Sama kayo sa aming grupo kung gusto nyo. Contact nyo lang po kami. Wild Billy Reyes. Ayun lang, kaso lang merong mga requirements dito mga ka-journey dito sa One Pangasinan Riders Club. Ayan, ang aming presidente, si Tito Boots. Lenny Robredo, Vice-Presidente, Kiko Pangilinan. Si Tito Boots. Morning po sa lahat. Hello, ma'am. Ayan si Ma'am Kimi Dora. Member, taga-Bani rin yan, taga-Bani. Hi Ma'am Kim, kamusta? Hi ka naman sa camera. Dalaw, papagas mo. Ano to Ayan si Motor Vlog. Yun Yan, si Boss Di Motor. Follow yung subscribe sa niya, sa Facebook and YouTube account. Yan, mga ka-journey. YouTube channel pala. Dumadami na kami. Puro verde na yung makikita nyo sa daan, mga ka-journey, mamaya. Magiging na kami. So, umaya na lang ulit, mga ka-journey Hinihintay pa kasi namin yung 2-piece chicken ng Jollibee. Hinihintay pa kasi namin yung 2-piece chicken ng Jollibee. Let's go. Ayan, dumating na yung sticker natin, mga ka-journey. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ayan One Pangasinan Riders Club. 2023. Sabihin, fresh na fresh from the sea. Ayan lalagay natin yung isa itong isa pang pang helmet, yung isa pang motor. Pwede natin nilagay yan dito sa tabi, sa baba ni nakakabit na sa kanila kaagad-agad ayun sa helmet ni boss. Siyempre lalagay ko na rin to sa helmet ko. Siguro dito natin nilagay. Pa-video nga ako pala, please. Ayan, ito yung may hawak ng natin, camera. Taga rin yan, maniniyot yan sa Mabini. Alam nyo ba yung maniniyot, mga ka-journey? Yun yung nakahawak ng camera, kumukuha ng mga picture. Ayan. So mga ka-journey, ilagay natin dito sa likod din. Takot to Ayan nakita ko to sa sticker shop kung paano magkabit sabi nila hindi daw kailangan ng ruler, tansya-tansya lang.
Ay, bangking. Sabi nila hindi daw kailangan ng ruler, tansya lang. Sabi nila hindi daw kailangan ng ruler, bangking nga. Mali yung tinuro sa akin. Sorry. Sabi nila tansya, parang bangking din ah. Okay na yan. Kaya yung mga ka-journey, maraming salamat sa pa-sticker mga One Pangasinan Riders Club. And shoutout po sa inyo lahat. Yun lang. Tito, bakit puti? Sige po. Tito, bakit puti? Ayan, may halong blue. Ayan. May kasamang blue. Ayan. Ito yung para alam yung gamit ng Lobo sa mga motorcade. Parang walang pawala-wala. Pwede lang! Makikita mo sila Yung talagang gamit nitong Lobo na to. Kasi buti ka mo may may kulay blue. Si Curb kulay ako dyan Ayan. Ayan mga ka-journey. Ayan Ay, may picture. Yan. Ay, teka. Natatakpan yung... Yan. Itong ruta natin, itong ruta natin na mabilisan lang. From here papunta sa parang boundary yung sa JCI na dun. Boss, ano yan, boss? Ayun lang po. Itong mga lalaki ito. Nalagdawal. Paano? Nalagdawal. Paano? Nalagdawal. Paano? Ayun lang. Dito tayo, just delicious ang tawa. Sa Jollibee tayo, just delicious sa saya. Sa Jollibee tayo, wala nang iba. Nalagdawal. Paano? Bali, ito yung first activity. Nakasama natin ang One Pangasinan Riders Club. Kaya may uniform kagad, Sir Butch.